What's up mga ka-oh no? Good morning. And today may gagawin tayong training kasi training day tayo ngayon. So ang gagawin po natin ngayon today is 2 hours EM or endurance miles plus SS, which means steady state intervals. So 4 by 8 minutes steady state intervals tayo. So 4 na beses, 8 minutes steady state intervals. So consistent yung effort natin na magsusustain natin for 1 hour. So yun yung gagawin natin, around mga 60 to 80 or 70 to 80 RPM, revolutions per minute ang heartbeat lang natin. So maintain lang tayo, around 120 to 140. Tapos 4 minutes rest between intervals. So pupunta tayo ngayon sa Tanhay City. Magbe-breakfast tayo doon ng budbud, or which is known for budbud sa Tanhay. So they are known as the budbud capital of Negros Oriental. Kasi sila lang naman dito sa Negros Oriental. Nagbibenta ng budbud at napakasarap ng budbud nila. Kaya papunta tayo ngayon doon. We are chasing brother Jeric. Oh no, Jeric. Oh, Jeric. So yan, naka FORMAC jersey siya. Yellow. FORMAC, forward Manjuyod cyclist. And around mga 30 kilometers yata yung Manjuyod to Tanhay. So back and forth, mga 60 kilometers yung biyahe namin ngayon. So palitan lang kami. Actually 3 kami. Naka mountain bike kasi yung isa, kaya binibaby lang namin siya sa likod. Kami lang nadalawan ni brother Jerry na nagpapalitan ng trangko. So yun, actually parang recovery yan. Nasa mga around 30 lang yan, 30 kilometers per hour lang yung takuhan yan. Umina nag 37, 38 kami, nag 40 kami. Medyo umulan. Hindi naman kami basang-basa talaga. Ang part na yan, medyo ahon yan. You know, ang cute ni Jeric. Tumatayo. Yan, medyo naiwan ako. Bilis niya. Yung hangin dyan is parang headwind yata. Pag ganyan, dikit ka lang sa nasa unahan mo na rider para hindi ka malasbag. At finally, sa wakas, dumating na kami ng Tanhay City. So around 7 AM na yata yun. Mga 45 minutes lang yata namin travel na yun. Dito kami sa suki namin na tindahan. Dito kami kumakain ng puto, tsokolate, sari-sari. Si brother Jeric, si Raymar yung kasama namin. Yan yung puto nila at yan yung budbud nila. Kasi may iba't ibang flavors din sila. Meron chocolate, meron din silang mango flavor, budbud. After namin kumain, umuwi na kami. Yan yung last or final sprint namin, sprint finish. Yan yung last portion ng interval namin, steady state interval. So that effort that you can sustain for 8 minutes. Ang bilis ni brother, nasa mga 38 to 48, near 50 kilometers na yan. Nagpipeaking na ako yan, around 170 na yung heartbeat ko.
sprint na. Remate na. Tina-timing ko lang yung motor kasi sa likod kasi meron din yung hangin. Yan. Finish line. And yes. Finished. Kasi dito kami liliko sa 7-Eleven. Ooh. Hi Miss, good morning. Snapper yata. Kasi brother. Hello doggies. Doggies. So, what better else to do after our sprint than a good cold snacks. Let's go. Thank you for watching mga kauno. Subscribe, like, comment, and see you at the next ride. Bye. Oh no!